Hi guys, samahan nyo kami sa aming biyahe patungo ng Calaguas Island. At bago ang biyahe ay ipagdarasal muna tayo ni Sister Ange at Sister Rix. Mag-aalas 9 na nga pala ng gabi nung umalis kami dito sa Ligao City. At inabot kami ng 2 AM bago namin marating etong Binsun Sport ng Daet, Camarines Norte. At dahil sa antok at nakakapagod na mahabang biyahe ay di na nagpapigil at kanya-kanya ng diskarte para makatulog ang ilan sa amin. Di rin nga pala kami dito nakatulog ng maayos dahil pinagpiestahan lang naman kami ng mga lamok rito. At pagkatapos naming mag-almusal ay rini-ready na namin dito yung aming mga gamit. At dito ay kailangan nga naming balutin ng mga plastic ang aming mga gamit. At kung wala po kayong dalang plastic ay huwag mag-alala dahil meron po ditong nagbibenta. At bago nga pala tuluyang umalis yung aming bangka ay i-check at i-clearing muna ng mga taga Coast Guard bago kami tuluyang umalis. At dito ay dumaan muna kami sa Labo River na parang animoy Mississippi River. At pagkatapos namin sa ilog at pagpasok namin dito sa dagat ay nakaramdam kami dito ng malalakas na alon na gumulat at nagpakaba sa amin nung una. At siya rin namang nagpasaya sa amin dahil in-enjoy namin kada angat at baba ng bangka namin. At naglakbay nga pala kami rito ng mahigit 2 oras na may layong 38 kilometers. Sa wakas ay narating na nga namin etong Calaguas Island. At isa sa mga dahilan kung bakit kailangan i-plastic yung mga gamit ay dahil hindi po kayang dumiretso yung bangka namin sa pinakapangpang. Dahil sumadsad na po siya sa matubig na parte na minsan abot dibdib yung tubig dahil sa laki ng alon. At dito ay namangha agad kami sa lambot at pino ng buhangin. Kaya naman hindi napigilan ni engineer na humiga sa ganda ng buhangin or sadyang nahilo lamang talaga siya sa biyahe. Dito ay tumulong na nga kami sa mga bangkero at kanya-kanya na kaming hakot ng aming mga gamit. Galing ka sa init. Ano yan? Pagkain pa yan? Saan ka pa? Sa bingo ka na. 10:30 na nga pala nang nakarating kami rito. At habang hinihintay naming maluto yung aming lunch, ay minabuti ng aming grupo na maglakad-lakad at mamasyal. Tingnan nyo naman, parang nasa Boracay lang. Ayan o. Lambot. Ang lambot oh. Ang lambot oh. Ano ang lambot oh. Oh. Ayan yung itsura niya, kaya naman tinawag din siyang mahabang baybayin. Kasama na nga pala sa package yung free tent at pwede rin po kayong mag-rent ng open and closed cabanas rito. Meron din sila ditong aircon rooms na saktong-sakto sa buong tropa o buong pamilya. At eto, luto na ang aming pananghalian. At masarap na seafood ang sa amin ay hinain. At dito ay nagpagalingan sa pagbalat at pagsupsup ng hipon. Magkaiba ka din. Ako nagpahingalo. Tama. Correct ka dyan. Grabe ka. Jo, i-video mo rin mga plato rin ra Kuya Jo. Sa dagat yan din.
Okay. Hey, shout out sa ating bagong joiners, Ma'am Jen and Ma'am Aubrey. At wag na wag nyo ring papalampasin yung island hopping at hiking dito dahil sa napakaganda at malabatanis na view rito at isa sa pinakamagandang magiging experience nyo dito. O diba, napakaganda? Kayo naman, para ma-experience nyo rin yung napakagandang naging experience namin dito. Thanks for watching, bye-bye!